Natapos na naman ang aking night shift. Panibagong yugto na naman ng buhay at ng araw. Ganito katahimik dito sa Middle East. Maganda pagmasdan ang kalangitan. Ang maririnig mo dito ay ibon sa umaga. Napakaganda, napakasarap ng simoy ng hangin. Ngunit ang buhay natin ay patuloy tayo lumalaban sa amo ng buhay. Lalo na tayong mga OFW, nagsasakripisyo para sa ating pamilya, para sa kinabukasan ng ating mga anak. At sana naman ayusin nila ang buhay nila. Dahil hanggat nandito pa tayo at kaya pa natin ang lumayo sa kanila at maghanap buhay dito sa abroad, mag-aral sila na maayos habang bata pa sila. Dahil darating ang araw, ang panahon ay lumalipas at ang pagkakataon ay may wawala at panibagong bukas na naman ang darating. Kaya payo ko sa mga anak ng mga OFW, pagsisikapin ninyong makapagtapos kayo habang bata pa kayo. Dahil kaming mga magulang ninyo ay sakripisyo para sa inyo, para maitaguyod kayo at mabigay sa inyo ang inyong mga kagustuhan. Dahil hindi habang buhay nandarito ang inyong mga magulang sa abroad, at hindi habang buhay malakas ang inyong mga magulang. Kaya kami nandito para sa inyo, mga anak. Kaya kayo rin na mga magulang na sa abroad, ay huwag sana ninyong abusuhin ang inyong pagkakataon kung bakit kayo nandito, kung bakit kayo naglayo sa inyong pamilya para ibigay ang kanilang mga gusto, ang mga pangangailangan nila na hindi natin naranasan nung una. Ngunit masakit man sabihin at isipin na ang karamihan sa atin ng mga magulang ay nagluluko, at ang kanilang mga pangako na iniwan sa bansa ay napako at nawala. At nawala ng saysay ang kinabukasan ng kanilang mga anak. Dahil sa mga magulang irresponsibly at walang paninindigan sa kanilang mga pinangako bago sila umalis, bago sila ng ibang bansa. Sana ay may natutunan po tayo sa buhay natin araw-araw, mga Amigos Amigas Brothers and Sisters. Huwag natin sayangin bakit tayo ng ibang bansa, dahil nandito tayo para sa ating mga pangarap. Hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa ating mga anak. At sa kanilang kinabukasan. At sa ating kinabukasan. Pag tayo ay tumanda na. God bless you all and much love.